Hello mga kaibigan, mga kahukay. Magandang araw po sa inyong lahat. At anything under the sun is treasure. Kumusta po kayo mga kaibigan, mga kahukay? Nandito naman po ako para mag-share sa inyo upang tulungan natin ang isa nating kaibigan na uh, nood sa ating video at humihingi po ng tulong para Uh, malaman kung ang area niya ay positive. Pero bago po ako magpatuloy, inaanyahan ko po kayo mag-subscribe, mag-like, mag-share at pindutin nyo na rin po ang notification bell nang sa updated po kayo sa mga susunod ko pang video. Okay, meron po ako ditong na-sketch na ito po ay punso. 5 uh, meters distance meron pong hukay dito. Yan. <coughs> Yan po ay uh, hukay ng atin pong kaibigan na si Mix Rivera. So nag uh, tanong po siya uh, hingi advice po sa atin. Pero bago ko lang po kasi ito nakita yung comments niya. Kaya bago ko pa lang po Uh, na ipaliwanag kung ano ang sitwasyon ng kanyang uh, inooperasyonan so ito po yung hukay niya meron rin po siyang gamit na dowsing rod or L-rod na kagaya ng gamit ko na ginamit niya para maghukay siya sa uh, area na ito ito po ay punso And then 5 meters ang distance dito may tinuro yung kanyang Elrad Kaya nag-start siya kay rito. At pagdating niya ng 1 meter, mayroon po siyang nakuha ng mga shells. Sea shells. Heart na bato, turtle na bato, pyramid na bato, isang pirasong kahoy, metal, basag na jar at uling. <coughs> Yan po ang nakuha niya sa lalim na 1 meter. So nagpatuloy po siya ng hukay hanggang sa umabot siya rito sa 6 meters. So yung sitwasyon ng hukay nila dito sa 6 meters, ay uh, itim na lupa na may halong konting ispalto at mga dahon at putol-putol na mga kahoy. So dito guys, sa 1 meter na hinukay niya dito, so yung kahoy na isang piraso ay confirmation ng putol-putol na kahoy. Ibig sabihin may information na kahoy na, na nakuha dito isang piraso. So, dito sa baba, mayroon silang madadaanan na mga putol-putol na kahoy. And then, uh, dahil ito ay 6 uh, meters, uh, may kalaliman na may posibilidad na may tubig na yan. So, huminto yung operation ng ating pong kaibigan dahil uh, uh nagbabar down yung lupa rito. So, ang masasabi ko sa ating pong kaibigan na si Migs Rivera, ah uh, Brad, yung area mo na ito, 100% positive. Kaya lang, meron lang ah uh, hindi tama sa paghukay mo. Kasi, bubar down talaga yan. Kaya nga meron akong video nakaraan na ang yung pag Uh, tutorial about sa paghuhukay nito ng uh, treasure na sigurado uh, paghuhukay na treasure na sigurado Kaya yan nagbabar down yung yung lupa dito sa taas kasi malambot po yan Ibig sabihin yung nalalaglag na yan na lupa yan po ay galaw na lupa hindi po yan original kasi kung original po yan na lupa sa lalim na 6 meters hindi po yan babar down. Kaya lang, bumabar down siya kasi yung tambak na lupa, malambot na yun eh. Uh, galaw na. So, may tendency na babar down talaga siya. Lalo na sa panahon ngayon ay naulan-ulan. So, mababasa yung palibot niyan, palibot dito. So, yung 6 meters na yan, babar down niyan. Pero, pag bumar down niyan, maiiwan dyan yung matigas na lupa. Ibig sabihin, yung original na lupa ang matitira dyan. So, maganda yung tinuro ng inyo pong gamit na dowsing rod sapagkat uh, ang tinuro niya po ay volume deposit. So, may kalaliman po yan dahil shells, ibig sabihin ng shells, may uh, nasa tubig ibig sabihin ang karga niyan uh, may tubig na yung heart na bato meaning to say buhay puso heart buhay at ang buhay ay tubig ang tao hindi mabubuhay kung walang tubig so nasa tubig pa rin na uh, yung shells at heart ay nasa tubig mayroon pong ano yan sa ano sa tubig communication yung turtle na bato mean to say nasa tubig pa rin okay yung pyramid na bato yung pyramid naman na bato yung kahoy yung uh, metal at basag na jar may madadaanan ka pa yan dyan sa ilalim kung basag na na, na jar yung nandito sa 1 meter meron kayang madadaanan dyan na buo na jar ibig sabihin yung, yung, yung shells yung heart na bato yung turtle ah uh, tubig talaga sa ilalim uh, maka, tubig muna bago yung karga pero yan ay volume deposit so yung yung uling sa 6 meters yung itim na lupa yan na ang confirmation niya yung spalt kasama niya ng uling tapos yung <coughs> yung kahoy may putol-putol rin na kahoy 6 meters ibig sabihin yun ang uh, confirmation niya confirm na positive yung hinukay nyo hinukay ng grupo nyo na meron talagang nakalagay na Japanese treasure sa area na yan. Yun nga lang, hindi nyo nakuha ang laki kung gano kalaki yung karga para na-extend nyo yung hukay nyo palakihan. Para yung, yung, yung inyo pong hukay o maubos nyo yung galaw na lupa kahit na mabagal ang paghukay nyo basta maubos niyo yung galaw na lupa sa area na yan hanggang pababa. Kasi yung galaw na lupa ang nagiging isa sa dahilan kung bakit naantala yung hukay. Biroin mo, nandiyan ka na sa 6 meters, 20 feet. Biglang bumar daw niyan. So, meron pong napapahamak sa ganun. Kaya ang pinapayo po natin sa lahat po ng mga baguhan na nag, Huhukay about treasure kung kung nakikita nyo na may tinuro ang gamit nyo may tutorial ako dyan kung papaano uh, i-analyze yung area na i po kailangan hukay kayo dyan kung may tinuro yung gamit nyo hukayan nyo ng isang metro pa ganun pahaba isang metro ang lapad pahaba ng ganun isang metro ang lalim tapos may madadaanan kayong malambot sa lalim na isang metro, malalaman nyo na yung original na lupa at saka yung tambak. So, meron yung pagitan. So, yung tambak na yun, hahabulin nyo yun hanggang malinis. At pag naabot nyo yung tambak na yun, nalinis nyo na yun, so, yung natira na lang ay original na lupa at saka kayo magpalalim. Nang sa gayon, wala pong magaganap na ah uh, pagbabar down. Pero uh, ingat na lang po kayo sa paghukay nyo dahil na, umabot na kayo ng 6 meters. So uh, gawa nyo na lang po ng paraan na hindi yan magbar down. Pero ang problema po dyan, kaibigan, pagdating nyo po dito, halimbawa, umabot kayo ng 30 feet at naabot nyo yung, yung cement. Ang problema, ang cement ay Uh, halimbawa ganyan ah uh, ganyan kalaki sa hukay nyo lumampas pa yung cement hanggang dito lumampas pa diyan umabot pa nang hanggang dito yung cement so yung hukay nyo habulin nyo yung kantuhan So, pag hinabol yung kantuhan, mag kayo ng ganyan or mag kayo ng ganyan para mabot yung kantuhan. So, hindi nyo siya may kundi no choice kundi basagin ito yung takip so lagi ko po pong sinasabi kapag binasag mo yung takip at hindi ka dumaan sa may pintuan so matatagal lang ka dyan kahit may jackhammer ka pa so doon po pumapasok yung failure sa paghukay kasi meron po yan talagang uh, pag kung nalinis nyo yan nalinis nyo pa so maaabot nyo yung kantuhan doon ng karga. At makikita nyo doon yung sign na na ano...